maintindihan ng mga tao ko na yung program is for everybody, including officers. Kaya kung may makita kayong officers na nasa posisyon na mataba, pwede niyong picturean at sabihin bakit hindi pa siya pumayat. Yun yung usapan namin. So lahat yan, alasat pipilitin namin na at least merong drastic compliance with the directive of the CPP. Una-una, hindi rin naman ito sa amin. Sa kanila sa amin dito. Para mas magaan, mas maliit ang uniforme, mas mabilis tumakbo, mahirap tamaan ang bala.